Pearly, good morning. Ayan, nasa ibang bansa ako, guys. Nasa ibang bansa talaga. Nasa New York po ako. New York, New York. Ayan, nasa New York po, si Bicolana. Ayan, shout out Yuno. Good morning, Yuno. Good morning. Ayan, kay Rihanna. Rihanna, hello. Ate Gina Vlog, good morning. Ate Gina Vlog. Mami Pearly, good morning. William More Life, good morning. Ma'am Astrid, good morning. Ayan, mega lang shout out. Good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga sa lahat. Bibi Morski, thank you Bibi Morski. Good morning, Bibi Morski. Triet Kitchen, Madam Yunes. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, nasa New York po ako eh. Ayan, Yuno. Kamsa, thank you Yuno. Ayan, namaste Yuno. Sir Rotor, good morning, Sir Rotor. Isang mapagpalang umaga, Sir Rotor. Thank you so much sa pagsilip sa ating live. Sir Rotor, moto. Sana all nasa New York. Sir Rotor naman eh, mo kontra pa yan mo na, Sir Rotor, pagbigyan mo na. Nangangarap lang naman na nasa New York eh. Indonesia, malapit, I'm going to Indonesia na. I'm here in, New York. I'm going to Indonesia na, si Bicolana. Okay, Sir Rutor, thank you so much. Puntahan ko yung bahay mo, Sir Rutor. Ayan, Madam Yunes, ayaw mo ba sumama sa akin? Mapunta ako, nandito ako sa New York. Oo naman, New York. Tawa ko kay Sir Rotor. Kumontra talaga. Ayan. Sana all daw nasa New York. Sir Rotor, nandito pa ako sa bahay mo. Ay, bakit pa dito ako nakapindot? Next kita, ha? Nasa New York. Ayan. Ayan. Si Rotor, playing ako dito sa Gapan City. Ba, ano ginagawa mo dito sa Gapan, si Rotor? Malapit lang dito yan sa amin. Ano ba to? Inda Sakali. Ano sabi ni Yuno? Si Spelly, good morning. Nandito ako si Spelly sa New York. Ayan, ilang degree yan? Hindi ko alam kung ilang degree yan, si Rotor. Si Rotor, ba't nasa Gapan ka? Anong ginagawa mo dito sa Gapan? Malapit lang kami dito. Ilang degree, ayan. Nag-camping ako dyan sa Gapan. Okay. Diyan nakatira yung bayaw ko sa Gapan. Pero nandito kami sa San Miguel. Malapit-lapit lang ang biyahe niyan papuntang Gapan mula dito sa amin. Ayan, si Jutors Channel. Idol Jutors, sa'yo ba yan? Ayan. Sana dinaanan kita at magkapi sa inyo. Wala namang problema, Sir Otor. Saan ka magaling nung ka dyan? Nung nagbiyahe ka dyan? Ma'am Gina Vlog. Next po kita dito, Ma'am Gina. Naka-play si Sir Otor. Idol Jutor, sa'yo ba ito? Ninja mo ba ito, Idol Jutor? Hindi. 1 year ago. Diyan ako dumaan sa San Miguel. Ayan. Saan ka ba galing nun, si Rotor? Dito nga lang ako, si Rotor, sa San Miguel. Galing ako dito sa Antipolo, papunta Nueva Ecija. Ayun. Di ka nag-PM sa akin. Dapat nagdaan ka dito, pinagkapi kita. Malapit lang kami sa highway, si Rotor. Walang 10 minutes siguro lakad papuntang highway. Ayan, still playing kasi Rotor dito sa Gapan City to Gabaldo, Nueva Ecija. Sayang naman di ka pa nagdaan dito sa amin. Parang alam Ayan, sa Friday pupunta ulit akong tandaan ako sa inyo. Sige, mag-PM kasi Rotor kasi may lakad kami ng Friday. Wrong timing ka talaga. Uuwi yung kapatid ko, nag-aya siyang gumala. Dapat ngayon sana di kami natuloy. Sisikoy Marvico yan. Good morning, Sisikoy. Nag-end ka na, Sisikoy.
Nag-ano na ako kasi pa-end ka naman na kaya nag-start na ako si Sikoy Maribik. Si Sikoy Summer Mix, good morning. Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa New York. Saan ba yan sa inyo, sa San Miguel? Dito ako sa Rotor sa may St. Paul. Sa Langan. Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa New York ngayon. Kumusta dyan sa Pilipinas? New York. Dapat pala si Sikoy Summer Mix, sumama ka sa akin eh. O di ba si Rotor, ang ganda ng papuntang Gapaay, Nueva Ecija, di ba? Papuntang Gabaldon. Ang ganda diyan. Napakaganda diyan. Ayan, sa mga hindi pa guys nagsundot, malapit ka ba sa Red Horse? Ay, malayo na 'yon, si Rotor. Ano na 'yon? Kamyas na 'yon. Kamyas na 'yon yung Red Horse na ano, yung naka-signboard. Malayo na 'yun dito sa amin. Papunta na ng Gapan 'yon. Saan ka na naman ngayon? Ang kapal ng mga Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa New York. Kaya nga pagbalik ko dyan sa Gapan. Sige si Rotor. PM mo ko. Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa New York ngayon. Si Sikoy. New York, New York. Sayang nga si Sikoy, dapat sinama kita, ang layo na nang inabot nyo. Kaya nga si Sikoy Summer Mix, nakarating na ako sa New York, kakukuha ng mga video, di ba? Ayan. Sayang, dadalahan sana kita ng special bibingka dito sa amin. Oy, bakit? Bakit si Rotor? Pwede naman na, sinabi ko bang hindi pwede? Biglang pwede, no? Sinabing dadala ng bibingka, eh, no? Basta mag-PM ka sa akin sa Rotor. Kasi nag-PM yung kapatid ko kanina, Friday siya uuwi. Nag-aaya siyang gumala. Sana nandito pa kami noon. Biglang naging pwede, no? Dadala ng pasalubong, eh, no? Ang kapal ng mukha ni Bicolana. Ayan, si Rotor, malapit ka na magdan, ha? Tawa ko sa'yo si Rotor, ha? O, diba si Sikoy Summer Mix, tingnan mo, oh, nandito ako sa New York, napakalamig dito si Sikoy, nakalimutan ko pa naman magdalang jacket. Kaya lang, labas ko nga sa Red Horse, dito ako dadaan sa DRT, labas sa San Miguel. Ay, sa ano ka dadaan? Sa Sibol ang daan mo. Good morning, Summer Mix, from Yuno, next kita Yuno, ha? Sa Sibol ka dadaan, Sir Rotor, kung sa DRT ka dadaan. Alam mo na, pagkaraming pasyalan dyan sa DRT, Sir Rotor, ba't pupunta ka pa ng Gapan? Ayan, klaseng mag-snow dyan. O, diba? O, ayan, nakapalang snow, Sir Rotor, nakita mo yan? Ang lamig dito sa New York, ang lamig. Ayan, opo, sa Sibol ako dadaan. Sa Sibol, doon nga, lusot mo, Sir Rotor, doon na nga, malayo na yun dito sa amin. Pag walang traffic, mula dito sa amin 30 minutes ang takbo pag nakamotor ka. Pag ma-traffic, mga kulang-kulang sa oras. Daan ako sa Biak na Bato, labas ng Sibol. Biak na Bato, labas ng Sibol. Oo, tama, doon nga sa Sibol. Biak na Bato, tsaka daan ako Biak na Bato. May baliwag na pala sa New York. Si Sikoy Summer Mix naman, eh. Huwag ka na. Dito sa may bayan ng Akle. Oo, si Rotor, may daan nga dyan. Puntang DRT. Diyan nga ang daan ng Si Sikoy Summer Mix. Natawa naman ako sa iyo, si Sikoy. Walang bookingan si Sikoy.
Binuking na nga ako ni Sir Rotor kanina. Sir Rotor, ayan, dan watching ka na dito ha sa iyong pag-travel papuntang Gapan. Ganda ng lugar si Sikoy. Dito lang yan si Sikoy sa may gawing taas namin. Maaga akong umahon kanina. Naabutan ko yung mga ayan. Yung mga usok sa yung mga usok sa inga ng kahoy. Ayan, Sir Rotor, dana ako sa iyo ha. +1 banana ka, Sir Rotor. Laki na ng bahay mo. Sana all na lang. Ayan, Ate Gina. Dito na ako sa iyo, Ate Gina. Diyan ako dumaan pero pauwi pwede din sa National Road. Ayan. Yuno. Okay, Yuno, I'm here na ako, Yuno, sa bahay mo, Yuno. Pin ko muna si Ate Gina, ha, Yuno. Okay, Yuno, I'm here na ako sa bahay mo, Yuno. Dam Yunes, ayan, bigyan natin ng jacket si Dam Yunes. Okay. Madam Yunes, ayan, may jacket ka na. You know, I'm here in your house na, you know. Okay, sarap ng gising pag ganyan bumangad sa'yo. Oo nga, Sikoy Summer Mix. Pumunta nga ako kanina sa taas. Ate Gina, next kita dito kay Yuno. Umahon ako si Sikoy Summer Mix sa taas kanina. Napakalamig talaga ang ginaw. Wala pa naman akong dalang jacket. Ayan, si John Paul. John Paul. Main channel mo ba yan? Sis Just Cooking. Saan ba yan? Ayan, bigyan kita ng jacket dyan, Paul, ha? Kanino bang vlog yan? Kaninong vlog yun? Sir DM, good morning, Sir DM. Salamat po. Ayan, John Paul, makipagdikitan ka muna dyan, John Paul. You know, still playing, you know. Mamaya bisitahin ko yung bahay mo, John Paul. Good morning, Sir DM. Salamat, Sir DM. Salamat sa mga katamsak niyo dyan. Ate Gina, next kita dito, Ate Gina, kay Yuno, ha. Ayan, magdikitan muna kayo dyan, guys. At ako yung magagayak muna ng... Salamat, Sir DM. Madam Yunes, thank you. Si Kuya Just Cooking. Ayan, next ko kayo, ha, sis. Just Cooking. Kasi isa lang yung ating pang-play dahil yung isa ginawa ko monitoring, hindi ko makita yung mga yung mga comments nyo ba. Ayan, 73 million in the house. Thank you so much. Sis Pelly, good morning, Sis Pelly. Sis Pelly, papunta na ako ng Hong Kong. Ayan. Nasa New York ako. Bibiyahe ako papuntang Hong Kong. Ma'am Eunice, have a great morning. Salamat sa Secret Cooking. Thank you. Still playing kayo, no? Ebons, good morning. Ebons, ayan, nandito ako sa New York, Ebons. Kumusta dyan sa Pilipinas? DMTV Makodan, with thumbs up. Kapag di kita ka muna dyan, John Paul, ha? Mamaya puntaan kita, John Paul. Ayan, nakaano pa tayo, naka-play pa tayo. Salamat sa paharang, John Paul. Thank you. Uno, where are you, Uno?
thanks vlog. Daan bagong dikit. Ayan. Ay. Ate Gina vlog. Nandyan pa ba ikaw, Ate Gina vlog? Nandyan pa ba si Ate Gina? Okay, dito muna ako kay wala pa si Ate Gina. Maya ko na siya puntahan. John Paul, nandito ako sa bahay mo, John Paul. John Paul, nandyan ka pa ba? Dons, good morning. Punta ko na lang bahay mo, Dons. John Paul, nandyan ka pa ba, John Paul? From Pinoy. Ayan, si Kim John. Mega love shout out sa iyo, Kim. Good morning. Oh, Kim. Parang pamilyar sa akin yung pangalan na Kim. Dito ako, Ate Edna Vlog. Ate Edna Vlog. At Ate Gina. Ayan, Ate Gina, dito ako sa bahay mo. Ate Gina, 15K. Wow, sana all ang laki ng bahay ni Ate Gina. Ate Gina, playing ako dito sa iyo. Ghost Month 2024. Ghost Month pa lang. Ayan, Ate Gina, nandito ako sa bahay mo. Ayan, panibagong dikit sa iyo, Ate Gina. Naka-play ka pa. Maraming salamat sa pagdaan mo sa aking live. Pinoy check to. Ay, si Pinoy ba ito? My goodness, Pinoy. Ayan, bigyan kita ng mo, Pinoy, ha? Buti na lang, sinabi mo. Kung hindi kita bibigyan talaga ng brief. Ganda ng lugar. Ayan. Yes, Ate Gina. Maaga yan kanina, Ate Gina, 5:30. Kaya ay before 6. Ayan, morning exercise ko. Ayan, naglakad-lakad ako doon sa itaas. Just cooking. Next kita dito si Sikoy, ha? Saan po yan, host? Dito yan sa Bulacan, Ate Gina. San Miguel, Bulacan yan, Ate Gina vlog. Tagal ka na ginagamit to, host. Hindi ko napapansin na Pinoy. Hindi ko napapansin yan na ginagamit mo, kaya akala ko kung sino ikaw. Ayan. Salamat, Pinoy, ha? Kumusta na channel mo, Pinoy? Kumusta si Sir Abin? Ayan, kumusta ka kay Sir Abin? Dito lang yan dyan sa amin. Ganda, kalak ko sa Naga. Hindi, dito yan sa Bulacan. Jazz, dito yan sa amin, Jazz, sa San Miguel. Ayan, Ate Gina, still playing ka, Ate Gina. Nakapahinga na siya, ako na lang, paspas pa. Nakapahinga na ba? Kumusta na channel mo, Pinoy? Malaki na ba yung watch hour mo? May pagte kaya malamig. Oo, meron nga, Jazz. Ang kapabuti nga, medyo luminaw na kanina. Paahon pa lang ako, di ko nabutan yung sobrang kapal. Di ko makita yung daan. Pag-ahon ko dun sa taas, ayan, yan na lang naabutan ko. Ate Gina, ayan, malapit ka na magdan, Ate Gina. Pang 30 tamsak ako dito. Inainan ako ng 700 watts hour agad. Ay, bakit? Bakit ka kinainan? Baka maakyat ka sa mga live na naka-live ka. Huwag kang aakyat sa mga naka-live na na tawag dito. Pag naka-live ka, huwag mo iakyat yung main mo. Kainin talaga yan. Ate Gina, yan, ninja ko ang dala ko dito. Hindi ko alam kaya di ako ginagamit namin. Kaya, oo, lalo pag naka-live ka, Pinoy, huwag mong gagamitin, huwag kang aakyat sa iba pag naka-live ka. At saka, halimbawa, nag-end ka, huwag mo iakyat ka agad, hintayin mo na 30 minutes or 1 hour bago mo aakyat sa iba, sa live ng iba. Ate Gina, yan plus 1 dikit sa iyo, Ate Gina. Just cooking, dito na ako sa bahay ni Sis Jazz. Hanap ako si Sikoy nang hindi pa ako na-play dito. Lahat na-play ko na ko dito. Hanap ako sis nang hindi pa na-play ko dito, ha.
Ayan, work muna ako. Ho. Sige, Pinoy, salamat na ingat ikaw. Ayan, dito ako dyan sa Bicol Express. Wala pa akong tusok dito. Ayan, ibig sabihin, hindi ko pa siya na-watch. Ayan, playing ka na sis Jazz. Ingat Pinoy, salamat Pinoy. Ayan, si Sikoy Just Cooking, playing ka na dito sa Bicol Express. Ayan, wala pa akong tusok dito si Sikoy, kaya dito ako nagpunta. Spelly, good morning si Spelly. Punta na lang ako sa bahay mo si Spelly. Just Cooking, still playing ka sis Just Cooking. Good morning, Sisikoy. Good morning. Thank you so much, Sisikoy, sa pagsilip sa aking live. Ayan, done watching sis Just Cooking. Ayan, Just Cooking, YT full pack support. Ayan. Si Sikoy Just, pabalik na lang kay Ate Gina. Ayan, playing ka na, Ate Ann Bicolana. Si Ate Ann, playing ka na. Nasa ads ka pa. Thank you so much, Ate Anna. Ate Ann Bicolana. Ayun mo na tayo.
Ayan, si Sikoy at yan, di ko lang na done watching sa'yo. Si Sikoy Maribicub yan. Salamat si Sikoy. Dito na ako sa'yo, si Sikoy Maribicub yan. Wait lang, hanap ako ng ano pala. Naka-ninja ka pala. Sis Maribicub yan, dito na ako sa'yo. Camiones. Sis Maribicub yan, dito ako sa bahay mo. Ayan, playing ka na sis. Dito ako sa daan mo na kami ni Lola sa park. Ayan. Maraming salamat sa mga nagtamsak. Sis Jazz Cooking. Daan ako sa'yo sis. Ayan, sis Maribicub yan. Malapit ka na matapos, sis Maribicub yan. Salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Ayan, done watching na ako sa'yo, sis Maribicub yan.
Nalay ka na, ito yung patak na lang dito nilagay ko. Yun yung padlock dito nila, John. Ano nilagay yun? Nalimutan ko na. Alam ko nilagay ko dito yun.
Hanapin mo dyan, anak, si Kael.
Ano ka ikutin yun? Nakakahila ang ano yun. Electric pa na yan. Dikit mo dito anak para may daan doon. Tumababa. Kaya ano mo pa yung tawag dito? Isiset mo pa yan dyan. Sa cellphone mo. Anak, nagbasa ka dito. Nagbasa ka dito. Grabe eh. Nakabilag ba yan? Tingnan mo nga anak, may bilag yung solar ni Lolo. Ano nga, bilag. Diyan. Wala ba dyan? Tingnan mo.
naman ka, iniwan ng family. Ano ba yun? Ano ba? Hinahanap ko naman talaga.
malamig. Bukas ang pasok ka na. Bakit? Ubus bukas. Bakit? Hindi, ayos pala. Maraming holiday. Di maraming holiday sa Bangga. Kaya lang papasok sa pondo niya. Hindi daw siya uuwi hanggang magbago daw hanggang mag-business. Hindi, ayaw mo siya. Okay lang ka mo.
Hindi. Ayan mo sa baba. Ito, dito ka magano? Dito na sa baba mo saksak. Kasya. Ha? Kasya. Di ba kasya? Ay, doon may saksak. Doon sa may makina ko sa may upuan dyan na may saksakan. Dati no, pinaglaraan ng pay tubig ko. Hindi mo kayo supply dyan. Aray. Mama, meron ka lang pasok. Umabsent eh. Ay, ay. Ikaw, kako. Ano, may pasok ka. Umabsent ka. Siyempre, may saksak. Ikaw din. Ikaw nga eh. Parang pumasok. Aray ko ano?
Naman nag-iinit yung cellphone mo. Hapon mo nakalagay. Hindi. Kaya sayang ibon din naman dahil ang tao. Ha? Kanina ko pa gusto mag-end eh. Ayan o, 59 tao. Ilang oras na tayo? 6. 6 hours? Yan mo lang yan siya. Maya-maya pag nakunti, end ko. Mute.
Ayan, maraming salamat po. Mag-end na po ako. Thank you so much, Madam Eunice. Thank you. Basher, thank you so much. End na po tayo. Ayan, bye-bye everyone. Thank you sa loving and support. Bye.